Yun, meron na. Isa pa. Kailangan po sir umugong. Off. Off nyo po muna. On pa. Pakitin natin yung gasolina ron sa ano, fuel rail. Okay na siguro yan. Right. Start. Yun! Ayos! Galing ni sir. Yan kayo. Sir ano po, good day po. Master pivot naman tayo. Ayaw po nung mandar. Puro lang po siya cranking check natin. Kaya lang po pinakita ko. Ayaw na. Master pivot po. Pareho po kami po desk. Yan, check engine naman siya. Pag in-start po. Yan lang redondo po. Parang mabagal pa redondo. Pinacharge ba yung battery? Pinacharge. Di pinuntahan na rito, malakas to ang battery. Mazda Tribute, ang fuel pump po niya or Ford Escape ay nandito po sa ilalim ng upuan. Yan, ilalim po ng upuan ng passenger side. Passenger seat sa likod. Likod ng driver seat. Yan po. Ayan, okay na mga sir. Yan po mga sir, no? Check na natin yung supply nito. I-check nyo po yung supply nito mga sir. Saan ba yun? Wala na. Ito to, tanggalin nyo muna yung takip na to. Yan, tanggalin nyo puan. Ito, buksan nyo to. Yan, check nyo yung supply dito. Kung mayroon dalawa, kailangan dalawa positive dyan, mababasa nyo. Isa pag ini-start, tapos kapag bitaw mo starter, mamamatay. Yan po, check nyo. Yung tinatanggal ko yung fuel pump, check natin. Ayan po, dito po tayo kay Cap Joel Song. Ayan. Ito po yung kanyang Mazda Tribute, no? Yung nakaraan po, nakita nyo naman, ayaw po mandar. Yung bomba po niya, tinesting ko po ito. Testingin nyo lang po itong bomba na to. Positive, negative to. Tinesting namin to. Ayaw na talagang umikot. And then yung kanyang fuel strainer. Ayan, tingnan nyo naman mga sir. Mukhang wala nang dumadaloy. Ayan. Meron pang filter to sa loob. Ayan. Papalitan na po natin ito. Ford, pang Ford Escape po. Pareho to, pang Ford Escape. Magkano po bilhin niyo? 7.5. 7.5. Sa iba, 8,000. Ayan, shoutout po kay Kap. Ayan. Dito tayo ngayon sa Chera. Dito sa Mata. Nakabit na po natin. Yan po mga sir, nakabit na natin siya. Doon na lang po sa contact natin battery. Mazda Tribute, tapos Ford Escape, pareho po yan mga sir. Kaya po na lamang fuel pump sira. Again, ito, tinanggal ko tong fuel rail. Yan. Tapos, bago po tayo nagpapalit ng fuel pump, chinek po natin yung wiring nya. Kailangan may positive and ground na pumasok doon sa harness. Hindi na po, tapos na po. Ngayon, kasi yung bomba, hindi po umakyat yun, yung kanyang fuel. Kailangan i-on natin. Kayo nga po mag-on sir. Titingnan ko lang kung umuugong rito. Ano? Patay po ulit, patay po ulit. Isa pa. Opo, huwag po muna, huwag po muna. On nyo po muna kasi hindi po umakit ang gasolina eh. Hindi. Patay on nyo muna. Yun. Isa pa, patay on. On.
Yan, meron na. Isa pa. Kailangan po sir umugong. Off. Off nyo po muna. On pa. Pakitin natin yung gasolina ron sa ano, fuel rail. Okay na siguro yan. Nice. Start. Yun! Ayos! Galing ni sir. Yan kayo magkukuha. Subscribe na kayo dyan. Ayos na mga mandar na mga sir. Kaya po i-on patay kasi kailangan po yung fuel line kasi rito na empty yan. Kailangan i-on patay kasi kapag niredondo nyo yan matagal. Kapag pwera sa starter tsaka baka maglubat pa. Kailangan on nyo muna, on patay. Kasi pag on nya, akit sa gasolina, hihinto agad. Kaya on patay para umakyat dito. Yun, goods, mandar na. Magaling to. Bata pa lang, magaling na mekaniko. Okay na mga sir, mandar na. Shoutout po kay Sir Joel Song. Thank you. Apo, ilalagay natin. Mga sir, no? Una po natin gagawin, ganyan, ayaw po umandar. I-check engine, no trouble code. Check nyo po itong fuel line kung may lalabas pong gasolina. Kailangan may lalabas pong gasolina dyan. Tapos itong mga kurente, kailangan to may kurente yan. Yan. Kasi dalawa lang dyan ang hindi gumana, mga coil. Hirap siya umandar. Kung hindi siya under. Kaya kailangan i-check din natin to. Yan, on po natin. Start. Yo. Masarap eh, rev. Ayos na po mga sir. Okay. Thank you. Subscribe po, tsaka po pa-like ng Facebook page po namin, 777 Auto Electrical. Yun po, God bless po. Tsaka kay sir, sa tiwala. Thank you. Ang galing. Thank you po. Dito na kayo. Number 1. Thank you po.